time, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. And yo, what's up? Good morning mga kabebet. Short road trip lang tayo ngayon papuntang Shotgun San Mateo. And samahan niyo ako. Pasok!
Bakit tayo? Iniwan ko muna si Snipey doon. Yes. Ang ganda kasi parang meron din yung rice terraces. Pero hindi siya rice terraces. Mukha lang. So, ayan. Ganda. Kung gusto niyo ng short ride, tapos, sobrang hindi pa ita kasi may Sea of Clouds pa. Ayan. Sulit dito. Fresh ng hangin. Puro nature. Kahit tayo ng konti. So, ayan. Grabe. Ang oras ngayon, 7:30 ng umaga. Pero, sulit. Ayan si Snipey. Sulit. Ano pa rin siya. May fog effect pa rin. Kasi nga siguro sobrang taas. Ito yung dinadaanan natin. Medyo madulas. Medyo akitin natin ng konti. Don't think naman madulas siya. Ingat lang tayo. Yan. Wah! Mga truck. Gra. Ita. Yan. Medyo challenging ito tayo. Hindi na ako makita. Hindi naman. Biglang nawala. Biglang kumapal. Ano siya kaganda. Hindi wala. Ayun, may mga nagdo-drone pa. Ganda. Try natin. Ayan, medyo nakikita na siya. Hello po. Hindi ako lang. Ito guys. Grabe yung sulit. Ganda. Meron pa pala pa ako dyan. Mga katin natin. Magaling pa pala. Ganda. Oh my God! Wow! Ay grabe. Wala masasabi ko, Shotgun San Mateo. Sobrang sulit siya na short ride. Nakita nyo naman. Grabe. Mula doon. Paikot. Ay. Talagang marerefresh ka eh. Fresh yung hangin. Diba? Meron lang tayo mga kasabay na bikers. So, ingat lang tayo pababa. Kasi meron dito pwede kang kung may drone ka or gusto mo lang i-film yung majority ng lugar, ayan, merong pit doon. Pwede mong akitin. So, ingat lang tayo na. Kasi, ang hirap pag gumulong-gulong tayo dito. Medyo maraming tao. Maraming mga kakita. Ayan na. Not sure. Tingin ba nila tong side na to? Pagkain kaya itong daan. Ayan na. Hindi na ako siguro. Lag pa to, hindi pa to ganito. Ay. Sorry po. Excuse me po. Ayan. Yeah. Ingat lang tayo. So, sa mga gusto mag-solo ride, gusto nyo i-date yung jowa nyo. Yan. Gising kayo ng maaga. Gising kayo ng maaga, guys. On a Sunday, on a Saturday, kung gusto nyo medyo hindi ganun ka ang hirap na. Ayan, Snipey. Snipey po.
So, kunin naman natin siya. Hello. Magpapapicture lang ako, be. Keep slaying, be. Model-model lang kayo dyan. Cute nyo naman. Good morning. Pati si baby, oh. Naantok pa. Mood. Bye, guys.